Jack. Yeah! Ay, punasan mo. What's up mga kampang? Welcome back to this channel. And for this vlog, we will share to you some tips kung paano gamutin ang ubod-sipon ni baby in just 2 to 3 days using organic method. Ayan, isa ingredients lang naman ang kailangan natin. Yun ay ang malunggay leaves. Doon nakasanayan kasi ang baby namin at doon siya gumaling. In just 2 days, gumaling ang kanyang ubo at sipon. At tuturo namin sa inyo kung paano ito gawin. So ayan, nakapitas na ang papa namin ng malunggay at ituturo ko naman sa inyo kung paano ito gawin. Isang ingredients lang ito. What? 2 beses na yan! Katas lang ng malunggay at mas maganda kung fresh malunggay ang gamitin natin. Hugasan na natin siya ng 3 beses. So ayan, nagagawin na natin. So ayun, tapos na namin siyang himayin. Didikdikin naman ng asawa ko yung malunggay. Tapos na natin siyang dikdikin. Dapat ganito yung itsura niya. Ngayon, kumuha na tayo ng malinis na towel para isalin natin siya. Higain. Ayan. Isalin na natin siya sa towel. Tapos, tsaka na natin siya pigain. Para mas lumabas ang kanyang katas. Yan yung pinakakatas niya. Green na green. Wait lang, anak. Piniprepare lang ni Papa na. Okay na yan, Papa. Okay na po. So, ayan, start na natin painom sa baby natin. Pag ang baby nyo mahirap painumin, gumamit kayo ng drops. Nak. Yummy! Yeah. Brum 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 brum. Ha? Wow, very good. It's yummy. Yay! Brum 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 brum. Nak. Wow, yeah. Kinuha niya. Very good. Isa pa. Jack. Jack. Yeah! Ay, punasan mo. Dami niyang nalaway. Yeah! Brrrr. Po. So ayun mga kahampang, sana makatulong sa inyo ang aming healthy tips. At kung bago ka lang dito sa channel namin, please subscribe to our YouTube channel. And please click the notification bell
lagi kayong updated sa mga videos namin. Oh, bigay? Hindi. Ayun, salamat po sa time na inyong binigay ulit at see you sa susunod na video. Bye-bye! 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 Sige pa ba yan? Bye-bye! Ayan.